YouTube channel. It's me again, my name is Hilda, ang iyong inday ng kusina. So ayan guys, dahil nalalapit na yung Kapaskuhan and maraming gagawa ng pang giveaways, desserts, pang handa sa ating mga bahay, at pwede rin ito pang negosyo. So gagawa tayo ngayon ng peach mango float. So ayan guys, mag-i-start na tayo at papakita ko sa inyo yung ating mga sangkap. Napakadali lang nito at madaling hanapin sa ating mga supermarket. So ito yung ating mga ingredients. Meron akong mangga. Itong aking mangga is ripe na siya. So in-scoop ko lang ito siya para medyo mahaba-haba ang kanyang slice. At ng canned peach. Itong canned peach natin ay pang toppings lang ito. Meron din ako ng graham at ng nestle cream. Kung walang nestle cream, heavy cream, pwede rin. Condensed milk, cream cheese. So ayan guys, mag-i-start na tayo. So ayan guys, mag-uumpisa na tayo. Yung aking cream cheese, kailangan naka-room temperature lang siya. So, nilabas ko na ito kanina. Siguro mga 1 or 2 hours na siya nakalabas. So, ayan guys. Ibibit lang natin siya sa high speed. Mag-a-add na tayo ng, kapag naging smooth na katulad nito, mag-a-add na tayo ng 300 ml na condensed milk. So, yung ginamit ko ay Liberty. Depende sa inyo kung anong gusto niyo yung brand. At i-blend lang ulit natin sila. At i-add na natin yung ating nestle cream or heavy cream. Yung nestle cream ko ay naka-chilled siya overnight. Kailangan malamig siya para makakuha tayo ng magandang texture ng ating cream paste. So 2 cups na or 2 box na nestle cream. So, ganun lang siya kadali. Ang importante yung cream ay naka-chilled overnight. At atin na siyang i-layering. So, ayun guys, ito na yung ating mixture. So, gagamit ako ng spoon para ma-scoop natin yung ating cheese and
and condensed milk mixture. So, ayan, okay na to. At magli-layer na tayo. So, kung meron kayo ng ganito na isang aluminum na container or plastic, kasi ilalagay natin to sa freezer. Or ng plastic, hindi pwede yung glass kasi baka mag-crack siya. At maglalagay na tayo ng crackers sa baba. So, i-layer natin. Guys, pwede rin ninyo itong ilagay sa inyong mga microwavable na container kung pambenta na. Pero paglagay ninyo sa freezer, huwag ninyo lalagyan ng takip. Yung takip na gagamitin ninyo, plastic wrap para hindi masira. So, lagyan na natin lahat ng dulo. Maglalagay tayo ng all-purpose mixture. At ipa-flatten lang natin. At ng mango, yung ating peach ilalagay natin sa top na. So, pwede rin kayo dito gumamit guys ng fruit cocktail. So, yung iba naglalagay din sila ng kung ano-ano dito sa top. Pero ako hindi na. Okay na itong mangga lang. So, ayan. At maglalagay ulit tayo ng crackers. Kahit anong crackers guys, pwede. Pero, ito talaga yung kadalasan na ginagamit. Pero pwede rin yung mga crackers na yung tiger, pwede rin yung sa iyo kung ano yung gusto ninyo. At maglalagay ulit tayo sa top. At ipa-flatten lang natin. Maglalagay ulit tayo sa top ng mangga. Yung ginawa ko sa mangga, in-scoop ko lang siya. Kasi kung cubes, parang kakapal. Pero depende pa rin sa iyo yan kung ano yung gusto niyo. At isa pang layer ng crackers. Hanggang sa mapuno itong ating container.
maglalagay tayo ng cream. So, same procedure lang. Guys, at dito na tayo magtatap ng ating peach. Kasi yung ating peach kaya nasa top siya dahil hindi ito magkakaroon ng ibang kulay kapag nailagay na natin sa ating freezer, dahil ito ay naka-can na naka-preserve siya, naka-can na siya. So ayan guys, ito na yung ating nagawa. Pwede na natin ito siyang ilagay sa freezer. Tatakpan lang natin ng aluminum foil or di kaya ng plastic wrap. At ipi-fridge natin overnight. Pwede siyang i-fridge overnight for at least 8 hours. Aluminum foil na lang ilalagay ko. Plastic wrap, okay din siya. Pero mas safe, aluminum foil na lang gagawin dito. So yan guys, tatakpan natin siya at i-fridge natin. At tayo ay magbabalik kapag ito ay matigas na. Papakita ko sa inyo yung ating finished product. Guys, bago pala tayo magpatuloy, kung bago ka sa aking channel, please subscribe. At don't skip the ads guys. Diyan na lang ako kikita. May ads na tayo. Ayan guys, pag-subscribe ka na kasi marami pa akong i-share sa inyo marami na recipe. At pwede kayong mamili. Pumunta lang kayo sa aking home at click nyo yung videos. At makikita na ninyo dyan yung aking, mamili na lang kayo ng aking mga recipe dyan. So ayun guys, pag-subscribe ka na. At huwag kakalimutan, i-ring the bell yung dito sa right side. Makikita ninyo dyan yung bell. At i-click ninyo ng all para every time na meron akong ina-upload ay notified kayo. So guys, don't forget, don't skip the ads. So ayan, magbabalik tayo after 8 minutes. So siguro 8 minutes lang to ngayon guys. Ito na nga, after 7 hours na nilagay natin sa fridge, ito na yung result niya. So maghihiwa na tayo. Titignan na natin. So medyo matigas na siya, pero much better kung gagawin yung overnight na naka-fridge. Hindi natin pwedeng madalhin. Kaya lang kailangan ko itong slice na ngayon kasi meron kami bisita ngayon at isi-serve ko na siya. So kaya matatry na siya ngayon. So dito ko siya babawasan sa medyo may magandang tsura. So yan guys, bago tayo magtapos, kung ikaw ay bago sa aking channel, please subscribe. Paki-ring the bell all para every time na nag-upload ako ay mano-notify ka. Paki-follow na rin ako sa aking Facebook page, Hilda Kitchen Vlog. At sana ay magkita-kita tayo ulit sa aking mga next video. At paki-like, comment, and share na rin kung nagugustuhan nyo yung aking video and the feedbacks about my videos na ginawa. Sana po ay bibigyan nyo po ako. At maraming salamat sa inyong panonood. At ito na nga yung ating finished product at napakasarap. I-try nyo sa inyong mga bahay. So, nga dito na tayo. Bye-bye!